Agad namang bumangon si Lolo Celso at pinuntahan ang pasyente. Nagbulong siya ng orasyon sa kamay niya at hinawak ito sa magkabilang pisngi ng pasyente. Bumalik ang ulirat ng pasyente at agad itong nagsalita at humingi ng tubig. Nakatingin lang si Casenyo sa binatang si Lolo Celso habang sinasabi sa sarili ang, "Malayo na ang narating ng batang ito at malayo pa ang mararating mo." Matapos masiguro na ayos na ang lahat sa bahay na yon, agad na silang nagpaalam. Habang naglalakad papauwi, hindi maiwasang maitanong ni Casenyo kay Lolo Celso kung ano ang mga nangyari. Agad naman na nagkwento ang binata. Namangha ang matandang manggagayaw sa kwento niya. Sa gitna ng paglalakad nila, may mga lalaking humarang sa kanila. Agad namang nagtanong si Casenyo ng, "Ano ang kailangan ninyo? At sino kayo?" Ang mga lalaking ito ay puro nakatalukbong ng gintong tela. Isa-isa silang lumuhod sa harap ni Lolo Celso at sabay na nagsalita ng, "Mahal na apo!" May iniabot sa kanila ang isa sa mga yon. Isang gintong supot. Tinanggap ito ni Lolo Celso at nagtanong ng, "Ha? Ano to? Bakit kayo nag-aalay sa akin?" Isa sa mga lalaki ang nag-alis ng talukbong. Nanlaki ang mata ni Lolo Celso dahil ang nilalang ay hindi pala isang tao, kundi isang tikbalang. Ang laman ng supot ay mga gintong buhok naming 6. Tanda ito ng panunumbalik namin sa kandili ninyong mga diwata. Tiningnan ito ni Lolo Celso. Mga buhok nga ito at kulay ginto. Gumagalaw pa ang mga ito. Isinara ni Lolo Celso ang supot at iniaabot ito pabalik sa tikbalang. Paano ninyo ako matutulungan kung wala na ang kapangyarihan ninyo? Tinatanggap ko ang panunumbalik ninyo. Agad na dumapa sa lupa ang mga tikbalang at nagpasalamat. Mula sa araw na ito, tumawag lang kayo at darating kami, sabi nung isang tikbalang at agad na silang naglaho. Nagpatuloy sa pag-uwi yung dalawa. Nang magtanong na naman si Casenyo, "Bakit hindi mo tinanggap ang mga buhok nila?" "Aba sayang yon. Dagdag kapangyarihan yon, Celso." Ngumiti lamang si Lolo Celso sa kanya at nagsalita ng, "Casenyo, ang mga buhok na yon ay ang pinagmumulan ng kapangyarihan ng mga tikbalang. Kapag tinanggap ko yon, para ko na din silang inalipin. Mga nilalang din sila. Kailangan din nila ng kalayaan." Napahanga si Casenyo sa sinabi ni Lolo Celso. Doon na siya nakumbinsi na ang kaharap niya nga ay si Apo Lakay. Matapos ang pag-uusap nilang dalawa ni Casenyo, nagpahinga na sila. Habang nagpapahinga, naitanong ni Lolo Celso ang tungkol kay Pangal. At agad naman itong naikwento ni Casenyo. "Si Pangal, ang pinakamagaling na manggagayaw nung kapanahunan namin. Walang elemento ang nakatalo sa kanya.
Mahusay din siyang manggamot nung panahon niya. Ang pagkakamali lamang niya ay nagpabulag siya sa galit niya at paghihiganti. Isang bagay na nauunawaan ko bilang kakambal niya. Pero hindi ko maaaring payagan na manakit siya ng tao. Kaya ako mismo ang nagtanggal ng kakayahan niya at ikinulong ito. Ngunit sa hindi ko malamang kadahilanan, nakawala ito at nakuha niya. Kaya ngayon, pinaghahanap niya ako. Pero dahil sa mga kaalaman ko tungkol sa mga pangontra at pambulag, hindi niya ako natutunton. Dahil sa mga narinig niya, naging matindi ang pagnanais ni Lolo Celso na makaharap ang manggagaway na si Pang-al. Kaya nagsanay siya sa paraan ng mga manggagaway. Inaral niya ang bawat gawin ng mga ito, mga dasal, at lalo na ang mga kahinaan. Lumipas ang mga taon, naging mahusay na silang pareho ni Lolo Carpio. Nakapanggamot na din sila ng matataas na uri ng karamdamang espiritual. Isa na nga dito ay ang paggambala sa naging asawa ni Lolo Carpio. Hanggang sa dumating na nga ang pinakahinihintay nilang dalawa. Ang makaharap ang sinasabing manggagaway. Isang araw, galing ang dalawa sa isang gamutan. Padilim na noon, mga 5:00 na ng hapon. Nakasalubong nila sa daan pauwi si Kasenyo. Humahangos yung matanda. May mga gasgas din ito. Ano pong nangyari, Kasenyo? Agad na tanong ni Lolo Carpio. Si Gloria, yung kasintahan mo. Hawak siya ngayon ni Pang-al. Madali kayo. Hindi namin siya kinaya ni Manong Juan. Napakalakas niya, Carpio. Celso, ito na ang oras na pinakahihintay ninyo. Naiguhit na ito sa mga palad ninyo. Kayo ang nakatakdang tumapos sa paghihirap ni Pang-al. Pakiusap mga anak. Pagpahingahin ninyo ang kapatid ko. Mangiyak-ngiyak na pakiusap ng matanda sa kanilang dalawa. Napatingin lang si Lolo Carpio kay Lolo Celso ng mga oras na yon. Nang biglang nagsalita si Lolo Celso ng, "Hindi na talaga maiiwasan to. Tayo na, Manong Carpio." Bago sila tumuloy, naghanda muna sila. Bilang si Lolo Carpio ay may aral ng babaylan, humingi muna siya ng saklolo sa mga gabay ng kalikasan. Si Lolo Celso naman, nagdasal muna at naghanda. Nung matapos na silang pareho, agad na silang nagtungo sa gitna ng gubat kung saan naroon si Gloria at si Pang-al. "Celso, magiging mapanganib ang labang ito. Isang batikang manggagaway ang kalaban natin." Wika ni Lolo Carpio sa pinsan. "Oo, Manong. Pero pakatandaan din natin na siya ay biktima lamang ng pagkakataon. Hanggat maaari, unawain natin siya." Sa kabila ng mga sinabi sa kanila ni Kasenyo tungkol kay Pang-al, nangibabaw pa rin kay Lolo Celso ang pagkamaunawain. Nung nasa gitna na sila ng kagubatan, unti-unting bumigat ang pakiramdam nilang dalawa. Naging maalinsangan ang hangin at andun na naman yung mabangong sangyo ng bulaklak. "Nandito na siya, Manong," wika ni Lolo Celso. Ang pinagtataka nila, bakit may amoy ng bulaklak?
At kung sumanib na si Pang-al sa dilim, bakit hindi sila nakakadama ng presensya ng dilim sa paligid? Sa katunayan, napakapayapa ng pakiramdam nilang dalawa. Kaya sinabi ni Lolo Carpio kay Lolo Celso, "Mukhang hindi makakaliwa ang kalaban natin, Celso." Sumagot kaagad si Lolo Celso ng, "Huwag kang magtiwala sa nararamdaman mo, Manong. Tandaan mo, manggagaway ang kalaban natin. Kaya nilang ikubli ang kanilang kapangyarihan. Kaya nilang magbalat kayo. Kaya huwag kang magpalinlang." Habang nag-uusap yung dalawa, may kung anong lumagabag sa lupa. Ang tagal nyo namang dumating. Nakita nila sa harapan nila ang isang matandang lalaki. Kahawig ni Kasenyo. May hawak itong tungkod na kahoy. Sa likod nito ay isang napakalaking aso. At sa di kalayuan, nakita nila si Gloria. Nakatali ito sa isang puno at walang malay. Akmang lalapitan na sana ni Lolo Carpio ang dalaga nang harangin siya ng aso. Biglang nagbuno yung dalawa. At si Lolo Celso naman, kaharap si Pang-al. Ikaw pala ang sinasabi nilang reinkarnasyon ni Apo Lakay. Sige, tingnan natin kung totoo. Mapaghamong sinabi nito kay Lolo Celso. Alam mo ba na ang paghamon sa isang diwata ay nangangahulugan ng kamatayan? Balik na tanong ni Lolo Celso sa kanya. Na nung mga panahong yon, unti-unting nagbabago ng anyo. Gaya ng unang pagbabago, nasunog ang mga damit niyang pang-itaas. Nalantad ang kulay ginto niyang balat at sa magkabilang mga braso may naglalabasang mga letra na kulay ginto. Umiipon ito sa kanyang mga palad. Hanggang sa maghugis espada ang mga ito. 2 gintong kampilan ang hawak ni Lolo Celso na noon ay nasa anyo na ni Apo Lakay. Ngayon, manggagaway, hahamunin mo pa din ba ang diwata ng pakikidigma? Nanlaki ang mga mata ni Pang-al. Dahil wala naman sa isip niya, nahaharap siya sa tunay na anyo ng diwatang si Apo Lakay. Dahil sa nakita, nag-usal siya ng mga engkantasyon. Nagpalabas ng mga elementong alaga niya. Ilan dito ay mga tikbalang at naroon din ang kanilang pinuno na pinutulan ng kamay ni Apo Lakay. Nagkaharap tayong muli, tikbalang. Bati nito sa nilalang. Pasensya na, mahal na Apo. Hindi ko kagustuhan ang lumaban sa inyo. Pero bago niya matapos ang kanyang sasabihin, agad na siyang pinutol ni Pang-al. Tumahimik ka na! Lumaban ka kung gusto mo pang mabuhay ang mag-ina mo! Nang marinig ito ng magpinsan, nagulat sila at tiningnan nila ang tikbalang. Lingid sa kaalaman ni Pang-al, may kakayahang makipag-usap sa pamamagitan ng isipan si Lolo Celso. Kaya kinausap niya ito sa pamamagitan ng isipan. Tikbalang, alam ko ang kalagayan mo. Naiipit ka lang sa sitwasyon. Hindi mo kailangang gawin ito. Magtiwala ka sa akin. Ililigtas ko ang mag-ina mo.
Wika ni Celso habang nakaanyong Apulakay. Pero alam niya sa sarili niya na mahirap ang magiging laban niya. Pero mahal na Apo, nakasalalay ang buhay ng mag-ina ko. Paano ko makakaalis sa sitwasyong ito? Paano ko susuwayin ang lahat ng utos ni Pangal? Patawad, mahal na Apo. Ngunit kailangan kong gawin ito. Tugon ng tikbalang. Ano pang hinihintay mo? Walang silbing nilalang. Kikilos ka ba o titingnan mong unti-unti kong ubusin ang pamilya mo? Mariing tanong ni Pangal. At walang ano-ano. Biglang sumugod ang tikbalang kay Lolo Celso na noon ay nasa anyo na ni Apulakay. Si Lolo Carpio naman ay tarantang umilag. Dahil sa tagal ng pag-uusap ng dalawang panig, ni hindi man lang siya nakatawag ng gabay niya. Nang magpang-abot ang tikbalang at si Lolo Celso, at habang nagbubuno ay kinausap niya ito sa isip. May inilalahad siyang plano at sumang-ayon ang tikbalang. Nang pumayag na ito sa gustong mangyari ni Lolo Celso, agad siyang hinawakan ni Lolo Celso sa magkabilang kamay at hinampas sa lupa. Hinawakan ni Lolo Celso ang gintong buhok nito at binunot habang sinasabing, "Tiisin mo lang. Medyo masakit ito. Ibabalik ko din sa'yo mamaya." Sumang-ayon naman ang tikbalang sa planong ito. Agad niyang sinabi kay Lolo Celso na, Mahal na Apo, kayo na po ang bahala. Tiwala po kong magiging marangal kayo sa naging pangako ninyo. Matapos sabihin yon ng tikbalang, naglaho na ito. Umatras na din ang iba pa sa mga kasamahan nito. Saan kayo pupunta? Mga duwag! Sigaw ni Pangal sa pagtakas ng mga elemento. Si Lolo Carpio naman ay nakatayo ng muli at natawag na niya ang kanyang gabay, si Lindayag. Napatingin siya kay Lolo Celso at nakita niyang nakatayo lang ito na nakatalikod kay Pangal. Manong Carpio, hanapin mo ang kinalalagyan ng mag-iinang tikbalang. Heto ang buhok niya. Matutuntun mo sila sa pamamagitan nito. Agad namang sumunod si Lolo Carpio sa wika ni Apulakay. At ikaw naman, Pangal, siguraduhin mo na bibigyan mo ko ng sapat na dahilan sa walang kwentang labanang ito. Dahil wala akong makitang rason sa mga ginagawa mo. Medyo galit na bulyaw ni Apulakay sa manggagaway. Hindi ito sumagot. Bahagyang nanlaki ang mga mata niya dahil nakita niya na ang katawan ni Lolo Celso ay nagliliwanag na parang gintong nasisinagan ng liwanag ng araw. Dahil dito, nag-usal siya ng mga orasyon. Lahat ng kanyang mga alaga ay pinasanib na niya sa katawan niya. Dahil dyan ay unti-unti siyang lumaki. Nag-iba na din ang itsura niya na animoy isang napakalaking unggoy. Sa di kalayuan, si Lolo Carpio ay patuloy pa ring hinahanap ang nakakulong na mga tikbalang. Napasulyap siya sa naglalabang mga diwata at laking gulat niya nang biglang parang kabuting tumubo palabas ng kakahuyan ang isang higanteng gintong taong ibon. Ang tunay na anyo ni Apulakay.
Sambit nito sa kanyang sarili. Nagsimula nang maglaban yung dalawa at ramdam mo ang malakas na banggaan nila. Pangal, sabihin mo sa akin kung ano ba ang dahilan ng lahat ng ito. Bakit kailangan mong maging marahas? Bibigyan kita ng huling pagkakataon. Tumigil ka na. Ipapangako ko na walang mamamatay. Ito ang mga katagang naririnig ni Lolo Carpio sa malayo. Nagpapatawa ka ba? Hindi mo ko malilinlang bagito. Maaaring may kapangyarihan ka ni Apo Lakay. Pero hindi mo ko mapapaniwala na ikaw ang reinkarnasyon niya. Isang malaking kalokohan. Pangungutya nito kay Lolo Celso. Uulitin ko, Pangal. Sumuko ka na. Muling alok ni Lolo Celso. Pero matigas ang ulo ng manggagaway at sinunggaban niya ng suntok si Lolo Celso. Nailaga nito ni Lolo Celso at gumanti ito. Isang malakas na bigwas ng kanyang pakpak ang ginanti niya. Tumalsik ng napakalayo si Pangal. Nang akma itong tatayo, nagulat siya dahil nasa harap na niya si Lolo Celso. Hinawakan ito sa ulo at inihampas sa lapag ng paulit-ulit. Habang hawak niya ito sa ulo ng kanang kamay, nakataas naman ang kanyang kaliwang kamay at may namumuong gintong liwanag mula sa mga palad niya at unti-unting naging hugis espada. Isang gintong kris. At walang ano-ano'y itinarak niya ito kay Pangal. Napahiyaw ng malakas si Pangal at agad na numbalik sa dating anyo. Gayon din si Lolo Celso. Pero bago pa ito makakilos muli, nahawakan na siya ng mga dalakit nun. May kawal ng isa sa mga diwatang kasama si Lolo Celso, si Apitong. Pangal, sinayang mo ang pagkakataong binigay ko sa'yo. Ngayon tanggapin mo ang kaparusahan mo. Igagawad ko sa'yo ang 10 kamatayan ng kaluluwa. Pero alam ko muli ka ring makakabalik. Kaya tatanggalin ko ang lahat ng kakayahan mo. Maging ang masasakit mong alaala na siyang nagtulak sa'yo sa kalagayan mo ngayon. Sa oras na makabalik ka, ikaw ay magiging normal na tao. Ramdam ni Lolo Celso na hinang-hinana si Pangal. Kaya agad niya na itong ginawa ng parusa at ikinulong sa loob ng isang puno ng dalakit. Matapos ang pangyayaring yon, natunto nila ang pamilya ng Tikbalang at napalaya ito mula sa pagkakakulong. Ibinalik sa normal ang lahat ng nasira nila sa gubat sa tulong ni Lindayag. Sinoli na din ni Lolo Celso ang buhok ng Tikbalang. Nakipagkasundo na din ang mga elemento na hinding-hindi na sila makikialam pa sa mga tao. Nagbalik ang lahat sa normal. Kasabay nito ay ang paglisa ni Apo Lakay sa katawan ni Lolo Celso. Ngunit nanumpa ang diwata na mananatili itong gabay ng buong angka ni Lolo Celso. Kasama doon ang lahat ng naging mga manggagamot at mga tinawag. Hindi nagkaroon ng anak si Lolo Celso, kaya itinuon niya ang kanyang buhay sa panggagamot at pagsasanay sa lahat ng mga tinawag. Bilang siya ang naging kinatawa ni Apo Lakay,
Alam niya ang mga bagay na gagawin upang mapanatili ang balanse ng kalikasan. Dito nagtapos ang kasaysayan ni Lolo Celso bilang mahusay na manggagaway. Pero naiwan sa aming angkan ang lahat ng aral niya. Kasama ng mga aral na ito ay ang isang propesiya. Sa muling pagtawag ng kalikasan, isisilang sa isang angkan ang isang diwata. Mula sa lahi ng tao at mga elemento, ang buhay niya ay magiging napakahalaga na mula sa parehong angkan ang magiging tagaprotekta niya. Ngunit lalaki siyang walang taong ina dahil ang magiging gabay niya ay ang lahing pinagmulan ng pagiging elemento niya. Medyo malabo pa din ang propesiyang ito para sa amin. Ngunit alam namin na dumating na ito. Sa kasalukuyan, namumuhay ng ligtas ang bata kasama ng kanyang ama na isang ganap na babaylan na may dugong mula sa angkan ni Manong Celso, ang reenkarnasyon ni Apo Lakay. Medyo matalinhaga ang pinagmula ng mga kwento namin na kung iisipin mo parang sa pelikula mo lang talaga makikita. Pero di lang nagtatapos ang kwento namin sa dalawa kong mga lolo. Antabayan po ninyo ang susunod na kwentong itatampok ko. Ang kwento ni Juan Dumog, ang lolo ko sa tuhod. Pero sa ngayon, magpapasalamat muna ako sa inyong lahat sa pagsubaybay sa kwento ni Manong Celso. Okay, opinyon ko sa kwento. Napakalupit, napakabangis at napakaangas ni Lolo Carpio at ni Lolo Celso. Ang matindi pa, meron pang tinatawag na Juan Dumog. 'Di ba? Napakalupit ng bloodline nila. Masasabi kong pwede silang tumapat kay Mamang Tatay Dadoy, Manong Baste, at kung sino-sino pa. Napakalupit. Ang ganda nitong kwento na to. Pero yun nga guys, kung trip nyo pakinggan yung lolo sa tuhod nito ni JR, yun nga yung tungkol kay Juan Dumog, comment kayo sa baba ng G Pinuno, dumugan na. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.